nas kanang paraya kaparog na siya. Kung nga nung gadam ko ka, nagipahukas na ko nito ng pula. Kaya aron nga mawala na to sa mong buot. Pero gadam ko siya na Juan Bautista, diri si Juan Bautista ang nagatindog. Hindi ko na siya nga, lupay na kahulat niya si Juan Bautista. Ang tingog din ng tiyagikan diha. Diha ganun gigikan ang tingog, naghihintya mo ako isa diha. Anak ko ba dito, tiit, yung ulo. Sa nadungog, una nadungog, ingon nga si Juan Bautista, klaro kayo, si Juan Bautista nagpaabot nimo, mura po. Paglingin ako, diha nagtindog ang dalan ni Jesus, natulog na kantahan. Ngayon, Kaan argot? si Juan Bautista nagpaabot nimo. Oo, may istorya sa tingog. Uy, yung bukuan. Nagpaabot nimo, na. Gaano man sa, ang iyang buhok, really upaw. Na. Labong ang buhok nga taas sa Madrid, pero itom. Ang bungot po, itom po. Wow. Gana, eh, may tingog-tingog, tingog. Yun ko nga, kung nasayo pa lang ko, nga nga magpaabot ako. Anak, ako na muna. O, mag-uot tingog na lang eh, ito naman ko. Dahil yan ko nga, pag manong na to, kung nasayo pa lang ko, nga magpaabot ako, nagkamata rin ko. Kaya nabalaka manggod ko nga, ako nang kabalaka may akong kamataan kay, wala may tingog-tingog niya. Kuhan. Wala na. Inanin kami ko sa una niya. Dito sa ama. Nasulat ko dito sa blackboard. Dangko ko na ako. Oh, ito ba pinilap ko? Lingkod ko itong bangko nga katubang sa Davao. Kanya kasi magraya ni Aki diha. Oh. Kalakaw, na? Ano sa kalakaw? Oh. Nga anak, kapantalo nung gyapon o pugaw. Oh. Then ikaw po nga gatindog, ala ka din eh. Gatindog ka ni blackboard. Puno na ni, sulat. Puno ni. Ingon ka ni magraya nga. Kuan, kuan niya, saysay. Saysay. Saysay magitanan. Ang gamgo, saysay tanan niya. Say gini tanan. Oh, na. Na-memorize. Sarap Oh, kasi class. memorya. Iko naman sila tanaw yung agi. O sa rin tanaw. Morais tanan. Ano, memorya siya ito tanan niya. Ang sulat ni Master. O, si Master, nagamit naman tulong ni Master na to. Tano. Na, Kaduhan mo yung mga babigoy. Igulat kayo yung bugista. iniingon ba? Ano lagi? Sa'yo, uminin ka. Anong tingog? Ang tingog lagi ka diha. Nagkuyog mo ha. Sila yun. Pili na si Kuan. Linggo. Kung sa isutana ni mo, wala kay isutana. Bigyan mo, Master. Kami, kung sa karton, sa tayo papel mo, ang kuyog mo ang bugista. Sa Moises na. Saan mo rin? Kita po kung katulog, kita ko ibalik pa. Si Kuan Bautista kaulat ni mo. Kung ba umakuha Isubuan mo, Ani. dito. Ako na di ko na po Hindi sa na, kamu na po ikuyaw. Subayan ako na to ng inyong Paabot abilidad. Paabot Basig magbuwan. magsubagay mo. Kaya sila ko yung nagkuyaw, murag na, ikaw lang kung murag mag, ingong magapalupad ng tabanon ng sutana. Saan ko din lakawa? Sunod. Kaya magkuyaw mo kuno, nana mo guna, mo yung magkuyaw. Dili may ni masayot ta ha. Dili may masayot ta. Oo. Wala ko kumuko nga dili siya. Kaya yamang gisa profesyon na ito karon. Yaman ang gimisteriyo. Misteryohan na niya. Naman ni manambal man ni. Kanya anang Moises manambal man na. Dayon kuan man kanang pili niyo muli na kanang espiritu diri. Kumot na ni espiritu. Tao ang naging ko diha. Manaa ang espiritu diha. Ana, puno ni puro ng espiritu dayon diri. Kanang mga espiritu ka kay mo manay mo manay gaguyod daro. Ani ang dadalas daro diri. Munay mo wa.
So, ito ay balo na, no? Kasi naging kusang asawa, nakulikutan kay Uy, kasi susubuan ta. Yan, noon na ipaabot sa master ng istorya. Hindi ko na balo. Ako yung hindi na kita-tako. Kaya naman ninyo bunda. Kung sa inyong pronoun di adin yung ilong, hindi mo. Uy! Gos. Kaya po yun na niya. Una na ito, di pa po si Magraya. Kaya pareha na po lang, taas-taas po. Pero ang naon, di lang ako maglaro. Pero kanyang bungot, laro na po. Ngayon nga, ito mo yung bungot. Ito mo yung buhok. Yung salina. Ang salina, dili mo po pula, dili mo po blue. Pero may pagka, kuan. May pagka dark brown. Para di. Dark brown. Tana. Dark brown. Dark brown man. Wali ka. Brown na siya. Pare-parehan yun ang sira ba? Nana sila. Anane. Kape. Anane. Nana sila. Color. Palit sa daw yan. Nane nga color. Layo ra. Ay, na. Dark part. Anane. Brown. Ito nga, sinulawas. Hindi na mahirap na wala yung sugo. Wala mo yung sugo, wala yung espiritu. Kisa may sugo rin niya. Sugo mo, wala niya. Ang mga pangakon mo, hiro at pangnahan. Hindi na. Kailangan lang. Ako rin ako sa gihigda po. Nga, prestong diyan na po, naundang ko na kung ibigilo na ko nimo nga. Gihigda ako rin isa diha. Dahil galingkod ka diya, gatubang dito. Ingon ka nga. Ingon mo nga, alit. Ari ka na ako ugma, kardinal. Ikaw naman po itong isa galingkod. Sunod mo, tapong damboy, kung ka nga, dire ra ka uban ako. Kardinal. Diya, rin pong galingkod, wapil yung tao. Wapil ko lang yung tao kita. Anak ko, doon na may dagko pa nga. Doon na may dagkong buhat ba? Dahil inumdum po ka ito malang pa sa loob. Nga, gatanaw ko ni mo, dali ko galingkod ang kita niya, hayap na suga, ya, ani. Inumdum mo, mas dili mo ito. Yes, master, dia galingkod ng istorya, dito mo katapo. Wala pa rin sa loob, yung tani. Dahil nagkaya kagit kita ko ang pananaw. Yang siguro makita ito. Kaya kung ipunta na master, master, sa'yo mo nakita sa kong naong, mga samtang tanaw ka. Karoon. Oo, matala ko nimo. Gapiyong bako o gabuka. Ingon mo buka nga buka raman. Pero napalo kong pananaw na wala po ko na dumog lain. Wala na ko ilain na dumog. Wala na ibagay dali, wala na suga, ngit-ngit kayo, ang imong naong naghayag. Tama na ni. Ang imong kung tingog may ako na dumog. Atong giyo na. Try ko kayo, ingon ko. Wala lang siguro kalibutan ko. Una-una. So, ano ko yung kita? Nabungol po ko, nabuta ko ba? Ipakita mo. Ginoo ko man ko. Di mo ko masulti ng ba nga. Ako, dili mo muna. Ang espiritu na naa sa lawas, wala siya yung mata ko kalimutan. Pinili ako. Dili ko tanan. Pinili ra. Kanto ng ibugmaon. Mura ko'y pakitong. Ang Diyos gugma. Kaya lang siya ibugmaon. Kung dili kay sa tanang tao, isang dautan, gugma siya. Pero kanang dautan nga magbago, gugma rin siya. Kay makasasala siya pero gabago man. Kung ang Diyos gugma, kaya siya makasasala ka, gabago ka, naa siya pinumunti. Bila na ito kasikan sa kayo kung nabuta naman siguro ko. Ako yung una din sa baga ngit-ngit sa panara na nabungol ko na pa rin dumog lain. Nakaingon ko dahil nabuta naman siguro ko yung sala na ko ani. Ang una-una ato natamtang tanaw ko nimo kay sa pag istorya kanila galing-galing kung ganit ka pero ay mo ra gidali ako nakita ang hayag. Burak florisin. Ani tama nang nibo. Ato hindi na dili ba mato? Dili ba mato ang kamera? Kalimutan na. Kaya ito, ngit-ngit. Tayo na kita ang kitaasan. Ini nga kita ni barugan. Binutan yun, iurok yun ang main-laki. Kanang pagka main-laki. Main-laki sa kabuutan. Hindi itong yaw-yawan, yaw-witan.
Silya sila halos mo ito. Pagtimpo ang tae. May nagpaabot mo. Araw, ay nana mo ng damgo. May nagpaabot mo. Ay, bugit. O yung buka. Istila natin ang may tao. Siya ay sa nilang init. Oh, nana, ikaw mo yung kuwan mo. Takay mo yung story mo siya. Magsutaan ako. So, taanag na po ka, pero ka nang bigatas. Siya ang pula. Niya ka ng pula, mo mo kukog. Niya ikaw mo yung basa sa Bible. Tama mo magsigil, pero siya gid ang counter. Doon ay mga debate, ikaw mo apel. Siya mo, kaya naman itong utok niya, sulod ng itong utok niya. Back up. Ay mo atras ng debate. Ibasa ako. Ha? Ibasa ako. Masa. Kung kita niya po lang yun. Itong Megapon. kaya po yan po noon niya sa exercise sa itanin. Kanang sound system, dili na ito ikarga. Wala, dili na ikarga. Dayungan, dito na. Dito na na. Kato ganjin po, gaano to? Naam to ligid? No. Nailigid? Na to ligid ya. Ha? Ang trumpa master, ang trumpa, isubay na ako. Tinadapuan na trumpa na. Oh. Ang trumpa, wala pa na 2,000, 1,900 lang. Ang inverter may 2,000. Okay, gusto niya ako siya o ginala inverter gyud kay ang battery mo action mag-out. So na siya inverter kay katong inverter permanente ang yang gawas. Akong gikanvas gapon. Apel ang inverter 4,120. 4,120 ang dito. 120. Tanan, dala inverter. Tanan na. O usara ka bulhot. Usara ka trumpa. Sarap ka trumpa man. Nya ang gatubangan na normay madungog dapat talikod mo na. Na may speaker, Pero kung speaker. ko sabon, ang sentro anas galayo to dito. Tong dito bangan. Dapat na-address mo yun. Doa na isig talikod. Pwede mo doon. Magkala ko na siya. Ang tana, anak. Yung pusog ayo. Dito na pag-ana diri ilong na diri bitaw na. Dapat pa pulhot ito kusog kayo, api kusog diri. Oh, talikod. Bingo man na. Hintay na yung mga tama na itong sinumi. Kaya ang trumpa lang, kuan. 1,900 mo to. Dugang kay mo. Duha. 118. Balik mo ra times 2. Isa. Kanang na ang trumpa, Hindi naman ginagawa ng inverter na. Kung saan may inverter, kaya inverter, aturo pa sa amplifier. Ang trumpa dito man na sa amplifier. pero kanang inverter, gamit ko na di battery. Pero dili di battery, na diretso tas ko wala na nang inverter. Wala na. Kaya inverter sa battery man ko na. Battery. 12 to, kuan man siya. Pa DC to DC. Kung gamit ka na, isa to pa, magdala mo badya. Awat mo na, wala mo na sa saya. Bitbiton na. Pwede bitbiton. Ang amplifier ko, ang amplifier sa karaoke, hindi pa kada sa trumpa. Dili po ka daw. Hindi kada sa trumpa. Tatas magbuhat sa trumpa. Pila tong kuhan? Pila daw na to? 35? Atong Itong karaoke? kada ko, Oh. kuan. 3,690. O kunya, usa man dito, chargeable ito? Chargeable na siya battery. Na siya battery pero dili na po mo abot og duha ka oras. Pero hina-hina na gamit mga FT. Oh. Dili kayo bulyo o dugay. Wala siya ikuan, wala siya direra isaksak pwede ra siya Asak isaksak. sa kuryente ito. Dako Yan ito. daw to yung battery kanunay kay kaumot mo to. Adi pa kay, ug isaksak mo na siya, automatic man off ang battery. Pero sa anak ko tanan man. Isa ka nang imuha diha ni battery. Pag isaksak na nimo, dili man na isa mo. May battery niya.
aka nang imong karaoke kini. Wala. Automatic man na siya. Automatic. Basta isaksak nimo dili na siya mo connect sa battery. Dili mo charge. Dili siya mo gamit ng battery, pero mo karga siya. Wala na kotse ba? Ano charge? Di po, no? Mupuno ra ko na, mo pagpuno ko niya ana, kay usa ka adlaw man na siya mupuno. Pagpuno ko niya ana, wala na, di na po na siya mo kakuan drink. Dili na mo dawat. Dili mo buto ba? Si mo buto ba? Dili man sir. Balik ng kuryente Ito, ako to, kung kato niya itong haon, dawalan na ako to. taas na siya. Ako Ang to. taas ah. Naligid. Bluetooth to, Bluetooth. Bluetooth. Naapoy, na ito'y Bluetooth. Oh. Na. Dayon, Wi-Fi. Wala. Sa man nato na, wala Wi-Fi. Wala dito sa wifi ng mga karaoke. TV ra. Ada betul smart TV. Oh, okay. Kanang imo galing amplifier o Bluetooth ra man na. Ay, Wi-Fi. Connect sa Wi-Fi sa Drio TV. Connect sa wifi. Na, tanawa ko to, ka na Wi-Fi. Kanang ikuha na to dire tanawa, di ba na mo gawas nga Wi-Fi? Sa karaoke. Usahawan na sir. Hindi mo tabal aswat sa gali pa. Yawas ang gamana to kanang murag Ligid. ligid na bisa na. Ilang gamit ng duha, magkalikod kinanduha. Karo ba. Duha ka kuan. Sakto man na dito sa box sa likod kay magkalikod sila, matubang sila sa balayan ba. Kaya trumpa maguna. Dilayo pa lang kayo, doon na nila. Oh. Doon bumatog magkadoon, bugatang na. Kanya ang duha ka box, magkatubang sa kasada. Pilit. Kuha mo ko sa trompa. Trompa magkatubang dito sunahan ang baffles diri sa dulo. Last ang Tubang diri ang baffles. Usog na katagan to. Pwede na na siya, usa lang ka trompa. Pwede naman siya. Karang trumpa na, layo pa lang kayo. Anam siya dako. So ganang usahawan sir. Ito sinangan na wal dito kapasto sa nakatrumpay buto sa kam. Kusog kayo, layo. Ano ko kayo? May amtan. Layo pa. Hindi na kadako na. Nagdako na ito, master. Ah, ako siya. So ganang spar. 250 watts. Ah, so ganun. 150 watts. Nga, ingon siya nga, lilit gini mo pwede share kay direct mo sa battery kay di ka daog ang kuan ani yung amplifier kinala mo kuan din mo sa kuryente 220 volts kay aron so siya. Inverter kita. So mogamit ang inverter gikan sa battery. Nunya kung wala na tayo, kuha, di na tayo gamit. Diretso na sa outlet. Ah, wala na. Aw, dito sa amplifier. Sakto Kasi sa'yo. connect na tayo. Payar ta. gamit na Bising dire. na. Ulang naman. Kahuman na sa itanim, sige naman yung bulok diri. Diya na ka, kinang lagi tayo sa. Oh, para yun. Ako pa, Tulo. pero magsugod sa kasusanin, duha, tulo pa. Kusog yung mga ganyan mo sa ana dito patubang. Dito Roman, di man mo kabot diri. Ito na nga nabuhay sirin. Kita yung operator, dili kay ako yung himong operator. Kami ang napigo ko. Okay, basista. May composer. Pasko. Ito na kay. Ano Another yung mong operator, kinsay magkuhan din tag operator, may timekeeper. Diyos. Sinigit sa Pila na nalingkod niya sa kuan para sa trompa. control na. wala na istorya niya, walay pare, mga international preachers, wagin nakasulbad. San si Malngari ana wala makuha. Unang si Eric nakasulti, nakatindog siya kay gapon, so wala man ko kadungog, ano wala man explain. Wa man gina ma-explain tinura. Ingon naman na bosa hibaloy og sabda. Pagula sa sugo, pagpahiuli o pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe mapito ka semana. Question, unsa man ang mapito ka semana? Di. Wala answer. Unsa man ang mapito ka semana?